At may sakit ko'y puso. Nag-live ako saglit. Ba't nga pala di ka nagla-live, Ste? Hindi ko marunong eh. Hindi ko marunong mag-live dito sa YouTube. Sa YouTube marunong. Sa Oh. Facebook hindi. Pares lang ba? Pares lang? Akala ko iba. May lalabas lang yan na live. Tapos i-click mo lang yun, tapos lagyan mo lang siya ng title, tapos okay na. Guys, gusto nyo popcorn? Ayaw nyo diwag, ako na lang kakain. May sakit ko'y puso. At nalayon kay Agatha, ipagpateken puno ano kumuwenta. Kulay payo, ipayo ka, pimanaw ka, at di napakala. Madulas man kay kaibigan ko, at may sakit ko'y puso. Madulas man kay kaibigan ko, at may sakit ko'y puso. Ganyan man umiyak ko, asok ko'y puso. Ko'y ipagaken sa nagtaon ko'y puso. Nukumanan mabalin at dapat sibay ko at daan kagenan na aglalahilo. Di save na ito? Save the stories eh. Okay na? Itong tangkat. Oo. Eh, yung nasa YouTube, ano na? Ilang percent na daw? Wala pang Nasa 68 na kanina. Ilan na ngayon daw siya? Nag 100 na, te? Sa YouTube. Hello sis! Ano nangyari? Nasa Senji. Hindi pa kayo tapos? Okay. Itatanong
Tatanong ko lang sana ano nangyari kanina. Hello? Hindi ko sabihin. Ano nangyari kanina? Pati si Chris kasi nagtatanong, ano nangyari? Di mo daan mo isang salita to'y grasa. Kasi ang usapan natin sis, ilagay mo yung pangalan mo, di ba? Tanganin, asim ng Bakit di mo nalag... Ha? ngepunan. Hi, Abby. Mega love shoutout. Nakauwi na kayo? Huli ka. Ate ba? Mega love shoutout. Kasi akala ko kasi, akala okay, no problem. Pauwi pa lang. Hindi naman sasakay niya. So, Ay, sige. Ingat kayo. bili lang namin. Uwi na din ako mamaya. Mga 6. Maaga pa naman. There is something with ang magkapatid. Bye, magsimba kami 5 to 6. Sige, ate ba? Ingat. Ha? Pag-pray mo na lang kami. Char.
You look very beautiful in yellow today. Oh, really? Thank you. Make a love shout out, Miantay. Thank you for always supporting my life. Saan yan sa YouTube? Sa YouTube. Uy, tapos na ang YouTube ko. Pwede mo na kang mag-upload? Yes. Teka muna. Hindi. Sige lang ka dyan. Uploadin one video. Hi, Miantay. You want some popcorn? Popcorn. Hi, Adi. Make a love shout out. Miantay, are you a boy or girl? Isip na ito Nakakatamad ba? Dapat yung yung ilagay mo yung anong tawag nun, yung kagaya nung ginagamit kong mga music mo ang gaganda Anong music daw? Yung balse? Oh, balsi! Ano ba ito ang ano ko? Alin na? Para matapos na ito, sinigbo na siya. Bakit meron kong mga ganito?
Awan magaling puno, isot pagragsakan biyak may sinaan kadit na. Ang tandaan mo nga itanin na kinariyan. Mahina kasi signal. Kahit kukunti lang yung gumagamit ng wifi eh. Ang hina mag-upload yung sayo. Ang sabi mo. Sino ba ang magbabago? Ang batang pagmamahal ko sa iyong hiling ko. Inutuan lang sa hanay ko. Oras ng pag-ibig. Ano ba yung inumin sa atin na Alfonso? Sino iinom, Alfonso? Ano ba yung Alfonso? Alak. Parang tanduay, no? Parang emperador.